Ito guys, oh. Gabundok na snow na naman yung nakaharang. Yung pala ko malaki yan. Advance din ng konti tayo dyan dahil tutulak lang, hindi natin bubuhatin. Yung pala kasi kailangan pagka sandok mo, buhat mo para itapon mo. Ito, oh, yung kalawak to. Ito yung driveway namin. Malinis na yan. Yan, oh. Eh di malinis na. Eh biglang pinlaw yung gitna. Yung kalsada mismo. Kaya ito. Ayan, oh. Ay, kabundok yan. Magkabilaan yan. Ganun, oh. Wala. Ito yung loob namin. Ayan, oh. Itang rahi. Ganyan kahahaba na. Ayan, oh. Ganyan kataas yung inabot ng storm. Ito lagi kong pinapala to para hindi masyadong mataas na. Kasi mahirap pagka ganyan kataas na tapos papalahin mo. Naku, hirap. Kaya ito, yan. Pero ano yan, oh, yan. Ganyan kataas yan. Tapos ito, pag natabo na lalagyan ko ng asin. Salt. Para medyo safe tayo, hindi madulas. Ayan, lalagyan mo ng asin. Ito, kalilinis lang natin dito. Ayan. Ito. Umalis ako kahapon, tapos nilinis ko yan. Yan, ganyan kakapal naman. Okay. Lahat yan. Subukan natin magpalipad ng drone mamaya. Alright guys. Tignan nyo na lang sa upload ko. Thank you. Thank you everyone.